Sakit dito, kailangan na mag-iwan pagkarulit pagsama. Sigaw mo ang mabulit! Alam ba natin, Nanay Kapitana? Thank you so much, God. Kapitana, maraming salamat po. Mga barangay officials natin, Nakawa Cesar, maraming salamat. Argino! Siyempre, meron tayong request mamaya. Tuloy natin. Ipay-pay ko muna, ipakpak mo. Papaswerte. Sasabay yan. Baksak mo! Meron na akong pag-close sa akin. Oh, yan. Matagkam, happy birthday! Isang malakas sa palakpakan. Thank you so much. Maraming salamat po. Bisang Front Block 9. Pagkatapos ng kantakto, pwede tayo mag-sweet music. Kakanta tayong lahat. At sasayo. Pagpamahalang ating Councilor Samson Jano Balingan. Kasama po namin si Coco Martin na yung gabi. Pare. Coco Martin, parabasin mo na. Coco Martin, parabasin mo na. For now, here's up for Block 9. 1, 2, hit 1, 2, 3. Pagpapuro sa natin ang tapuan mo, makati ko lang na kasi pagpapakalan ko mo parang pero okay lang. Hindi naman kami mga simulado sumabay ka sa akin ng parang na-aeroplano sa loob ng dara. Kasama na kinakawalan ng banda. Panisipin ko ang pagalahin ka pa rin kaya tabataan parang kawin na nagbinubilit balik-balik ka sa buhay na parin mo. Napakisa na parang ang birthday ko. Alam mo na siguro ibig sa hindi mo na kailangan ko na nato na lalo pa rin. Di ba pera na tayo yung pag-ibig sa na hindi ko mabilang kawin ko na naman na hindi na akin na wala na di mabilis na di mo mag-isip na pwede mag-ibig mag-asa masama lahat ang tayo ko na di na tamo na lang sama-sama sa mag-isip mag-ingat na mga makapasita sa magkatang di ba Wait, isa niya, wala pang malakas sa palakpakan naman.